mo pa nila. Ganito na bilhin. Nirelease na pa ano ito? Hindi pa release na mga pa. Nakabista ano nito. Ano, di ba mauna ito? Ito, ano, kung amo? Aligo na. Play, mga luto ang tipunay. Kumano ito? Bilhin ko sa Indonesia. Abid na ko. Abid na ko. Ngayon. Di pa, hindi ka nga hiling dyan. Ano kung ba yan? Ano ba naman ito? Kapura ko pala mo. Parang mukhang Yan, isa ito. Tama na. Hindi yan, no?
Kuno ko na di ang ano, inano ko niya. Ang kusog pa na. Ya. Wah, Adi sa doon. hindi ko lang kasi liko talaga ini. Ano? Ano ba? Nakulaw ng binangga. Alam mo. Ano ko bang nakikita? Game? Hindi na yung mahali ang sinurbihan nila niya. Ay, grabe. Ano? Ay, ni. Yan, may Pero siguro. radio. Oo, ito. Kasi pa, hindi pa minsan tapos Tapos ko ate, ito. akin din ko kanina. Oo. Oh, mga yelo. Natulog na nito. Gusto ko ng ganun. Ako? Ibang? Yung mga ano? Ano ba kung ano? Kaya ito kung sinabi. Yan eh. Favorite ako to. Ano? Uy.
Ah, Milano. Milano. Layo.
Baga. Ay, Ibo. Ay, yun ang kaya. Baga. Iba baga. Ano lang ginagawa mo? Magtanong kaya ko. Wala din. Jake, putri mau Jake. Pula di. Lumaki pero pula. Ano? Kaya ako pala tingin sunod na medyo naturing sa baba. Kung kasi, pinahon yun na. Ayun, mga bawa ka na. Tama. Hindi, ano. Yung, wala. Yung una ko pagkakataon na suha. Saan ko ba nangangalit ka, no? Bakit bitis? Okay din. Ganyan na siya.
Wala ko na nga yung ano, yung niya ako muna ko nila. Bilang public. Marapot ang bungo. Uy, bunta. Uy. Uy, dito mo. Ako yun na dito. Ito na yun. Tawag na. Yung bigas na nila. Hindi na po. Uwi na po nila dalawa. Bilang ba? Bilang po sa ano mo, eh.
Ganun ko yun. Ganun ka kahit saan. Yung nasa isa. Sige. Sabihin mo lang, sabihin. Na, Ulan mo tinungan ka mo. wag. Kapag ka yun, kapag ka na, pero lang, ikaw, may prayer. Yaw ni Bagalite. Yaw ni Much ba yun, no? Sleeper din.
nga, hindi. Sige, ito mo, nagkataon. Bang! Kaya nga, gusto ko, Carl. Gusto na ko na Buta na. Buta na. Wala yun. Wala. Direct yun yung Nicolas. Uy, bukas! Kailangan. Iyo. Mapalag wala. Nangurog na ang kalabaw talaga. GG, Segway Drive. One. Nakalipan mo ba mo? Inter. Inter na parang magaling ka bro. Ay, yo. Ano sa mo? Madali. Eh, pala. Siguro kung sino mo. Ay, banger. Ano, puro smile ka lang.
Pero pala na kayo. Sandri ko mo na. Ano? Ay, doon, doon ka. Like on board. At kayo nga, ay, ay, ka. Wala na. Ay, ano yung sa ay, ang ganda ko. Sige ka sa hall. Ito. Ito ba? Lugi tong dyan sa loob. Hello, nasa. Di ka magbuka pa na. Tawag kami. Yobot. Ito ay pa. Dapat ini palagi itong nasa ano, ganito. Ito.
Wala gamitin. Talo. Ay! On mo na. Ay, kasi yan. Buwan talaga yung kapit. Anong page yan? Tandaan mo anong page yan. Tapos yung ibang page na dito. Uy, eh. Di pa na pala, no? Teka man yun. Ako natutulog. 18 pa naman matuwa ka na. Order chicken broth. Mga bubukan. Uy. Ano naman ko eh? What color we are?
Ano ba? May ginawa tayo bilang. Diba, si John? Naka-protector. Uy, dahil na. Lahat, bilang ako pa. Dahil mo din dito. Ayan.
Hello, ano? Wala, may pag-join. Okay. Siguro.
Naiit ba yan? Bibel. Oh, ito na. Ayan.
Pakinggan mo na kung may stop. Ganap ba? Pero, wala na. Makabalik pa. Ha? Wala pa. Yung mga napantalan mo, ito na nasusunod pa kung ano. Baka meron ka bang alam? Yung isa na lang pang date, yung mga dito. Nadalita kami na. Buhay ka muna. Yan, no? Pinag-close niya. Ano mo? Cellphone. Stereo. Tanong. Ipahanap mo. Kaya na mo kayo. Tapos mo na doon kayo mo. Para natin ko mo na. Kayo na magamit ito? Ha? Kayo din magamit ito? Pero ako doon. So, sige kita. Never try, di ba? Okay. Pangina, piso? Oh, yan. Ano mo na, abang tayo naman na pila sa taon.
Sa imo ang target ko. Ano mo naman, itali mo naman, isang tuwa, say, kala ko, Ano muna? mga nandiyan, mapagpalit, makatigilan. Ako na lamang. Gana ka. Gana ka. Ito ang nag-therapy pa. Bago ka naman sa gilid. Gusto ka lang ako dumil. Ay, hindi ko ka. Ano yun? Ah. Ano yun? Wala kayo ba?
ako. Guys, Ano, tigil. may pang-rap. Wait.
Amo. Yan. Solo.
kami na yan. Sabog-sabog mo sa buka ng gabi. Ay, madali. Madali. Say, hindi mo pa mo. Kaya, Ano? Kanya, di ko yung masat naman. Oh. Ito. Oh, Maano? nagkano na? Ano ba yung Samsung ba yun? Tapi yun, nagkano niya. Oo. Wala yung binibigyan ko siya. Buhay ba? Oo, tapos din na. Parang, nagagana. Hindi dahil. Dahil nagagana. ako.
Ang bubo kaya ayo, kasi kung may nag-flash gold na tawa.
season, ginamit ka nga yung sulong sleeve ko. Ano naman, tatama din doon. Hindi ka na stock boy ka naman. Uy, gago ka! Shit. Babae na ako. Babae na ako. Yan. Sabay bounce. Uy, gago yan ko na. Ukang yung mga nila mo kapalit na. Masih ang Tingin ako na tingin. Ano mo? yun na. Diba? Isa na yun. Oh, siya na. Kaya nga. So, putang inis na. Baya. Mali. Hindi. Ito talagang kiisan. Papantay mo. Like pa. Siyempre, di pa bantay. Pero mga Alaog na. naubo. Pero ko kaya tapos natin. Yan mo makasok yan. Uy! Hi. May bar ini sa video. Ay, may bar. So, natamaan ni Kuya? They, Ano ka? Okay. Ako. Diba? 17. Okay lang. Let's go.
Dahil hindi mo na nagpapalala. Hindi na lang ako Nakakagyan lang mo to. Hindi na lang ako kuya doon, bawang halo. Dahil may I'm so and that day they take you soon. I am here for this. Sometimes I might get inside out. Ay! Inete, dumayo sa kete. Kuya, papakalong ko. Ikaw man akong ano, classes. Dahil break. Pero ako, nailabis mo. Bako. Hindi mo ko pakakanta sa bako sa city. Ano siya, kung kayo? Mga ano ba ba? Okay. Okay. Lumadog. Pero, mura, ibig sabihin. Mura, Ayun. lumadog. You're looking for something. What about me? What about me? What about me? Ano mo din eh? Oh. Magayon ko yan. Ano mas magayon? Sa abe. At siya, nawawarang kulay ang screen at may kulay. Design mo sa ano. Meron. Okay. Low. Bagong dito. Bakit? Hindi ako magayon. Nakuha? Oo. Okay ko na.
paunahan. Ako. Kuya, ano? Amanda Christmas. Eh, Ako yan. may lababe. Okay. Pati yun eh. Pero pag package, kasi bumili ka. Natural. Bumili ka. Natural. Sabi mo.
Oh, bobo kayo. So, sa ano po ba yung Uy, gago, yung ano pala na nga yun. Gulat ko ay.
Ayun na naman. Mapit ka? Open man. Open man ka sabi. Tapos, Ano yung pinasalon? Kasi first, pwede mga Bahay. Ayan. kasi na kasaban day. Ay, hindi ako nagpapalong sa kwento ko. Pero sa kanila, ito lang sa kanila. Hindi ako nagpapalong. May iso, may iso. Wala pwede. Okay? Alam mo sa kanila eh. Dahil, Hindi ako, bukod hindi sa salon din. Bukaya ka. Bukaya ka. tatay, tatay. Tingnan mo. Hindi mo kami, mga ganyan, dami. Galit mo pa po. Sasam ka na rin. Dami, pumalik. Hindi naman parang kaya. Ate, sure, hindi. ako na sa, ano, sa date. At isan ko lang. Isan mo ko yun. Ayak man, pasak ka. Hindi ako mahilig. Ano ko yan? Kaya pag sayang ang bala mo, Pasak ka. Tumaadoy. Yan. Ako na lang, para ako. Ano na naman pinakalawan? lagi na natin ibig. Bukas kami,
Ano man laro? Ano kasi? Kung bago pa ka dapat namin tulog. Ayos na. Ako mabawal lang. Wala naman ako kaulog. Pero pinicturean din ito. Siyempre, color. Ayun ba ito? Alaban. Ayun. Ikaw, gusto ko ako. Pero na din. Ayo. Kailan pa ang ayaw? Grabe mo. Duwabi. Ayo, ito pala na. Kakilot. Pagkala nga yung ganun ka. Kapatay mo niya yung Apple. Kaya nga iba mano. Ako, ano talaga, sinator. So,
At camping na isla at kung ano naman na gawin. Dapat pagkita kasi talaga makakasalasalan. Uy, cheese? Diba? Ano din? Ano nakapila? Camping ang buwan. Kasi na ito po. Malit sa storage. I think. Save nyo na lang ako ng medyo. Nabigay ko yung hindi pa rin sa Taas. Anong itong grade? Para ba?
Ano yun, Jay? Wow, wala stock. Ano ito? Dahil stock. Ayun ko, nagsuda pa silang muka. Hindi ko pa Wala pa silang muka. palit na kayo. Ikaw kaya kayo naglalaon. Nag-stock. Wala pa silang muka. Ayan. Pinabayaw. Ano kami kasi? Pero adi. Ang ayun ka. Pero adi. Tambahan na kaya ba? Hindi ka na. Sakay. Ibig. Gusto ka. Hindi ba ko? Manila ba? Ginamit ko nga pati gamitin ko nga talaga. Ginamit ako nga ito sa iyo. Dahil nga ito magado pa. Kaya talaga. Kumasa sa dito.
Aware. Hindi ako. Mas tawag ito. Ayaw man lima anak. Ano na to? Supis ka sa ano? Hello, wala sa tuwan din. Wala sa wala. Ganito na to. Wala ba? Who are you, man? Oh, takla. Oh, okay. Iwan na kamu. Iwan na kamu. Yan. Kita tahu pag iwan ka lang. Kita tahu pag iwan lang. Ikaw
kuya. Uy! Isa nila namin. Ah! Shit, naku, ito. Maglalapit ako lang niya kami. Kami na Out na tayo. Okay, nandito siya. Mabubuhay ka na magpapahal. Ang sabi, tama mo. Kuya na kami. Likod! Di ako na suko si Malupit kung magsulot ka. Malali. Ayo, yung lang yan. Kita, sige suko. Ah. Wow! Ganit! Run, run, run! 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 Runner ka, boy! Runner ka ba, boy? Kupal ka ba? Hindi ba lala? Runner! Runner ka ba, boy? Kupal ka ba, boy? Kupal ka? Kupal ka ba, boy? Kupal ka ba, boy? Ha? Kupal kayo, kupal! Tissue! Kupal ka ba, boy? Runner ka?
Bulag ka, nakatingin sa akin mo. Bulag ka, nakatingin sa akin mo. Saan ka naman? Ika na, boy. Ika na. Ganda yung bala. Sini? Dahil. Ano pagkakon? Ayun. Ay. Alam mo na to. Chika na. Alam mo ako yan. Chika na. Anak, meron ka kayo pa. Ilang kung na lang po. Matagot. Bobo ka nga ka. Bobo. Bobo. Okay. Bobo. Yes, ma'am. Wala. Makain ka mo. Makain ka mo. Makain ka mo. Wala ka na kayo lang na ito. Babae pa kayo po hindi. Ay. Alam ba ko? Yun lang. Mama, Lay down. Lay down. Mas ikaw ang slide ka, kuya. Thank you. I'll go now.
Bakit yung player? Ay mo na daw mo. Sisi 27. Nagulat ka ba? Oh. Ano? Wala. Iya, iya. Betul, betul. Ilang yan? Diyan ang lugot ko. Mahal ako. Iya, iya. Diyan, diyan. Napakaganda ang TV. Hindi ito namin. Hindi ito namin.
Jump up. Good, panalo, papapala. Pipili. Huwag ka nang lakot. Ano, hindi na po. Pwede ka, ito lang ito. Ang bigibulay, buo. Ang ilan ka lang yun? Yeah. Doon yun. Yeah, mababa. Ano pala? Tama ba gani? Ano kaya? Nalinutot ko kay Jay. Nalinutot ko kay Jay. Ano po siya mo? Nalinutot ko sa'yo. Nagali ako dito. Nag-account ako dito. Tapos tayo ng mga... Uy! Saan ka?
May Kasi ko na lang bagay lang ngayon. Sabi na siya, kaya mo ito. Sige na sige mo ba? Ang laban. Nokia. Doon, may ka ba? Si Uli na ako. Yan ko ang yan. Wala. Ha? Ay, ako. Ito mo ay akot ko. Ha? Ano? Ano? Yun na ito ka po. Sino ko kaya ka po? Kasi ano pa yung game? Puno na sa gato ka. Minsuwa nito. Mo. Ako sunod digdi ha. Bawalan ka. Ay, tantay ko man. Pinawasan dito. Ano ko bawasan dito? Bawalan ko. Sa pusa. Sabi sa gatot mo nila eh. Tawag ka na sa mugo mo. Ay, ganda eh. Wala mama.
Hindi ko may ito bawasan. Hindi ko may ito binawasan. Sakto ito. Hindi ko binilang. Abila ka, boy. Iya. Iya. Hi, Nene. Ilok na. Ha? Kaya mag-adan na. Review na kahanin pag ano. Ano, pakalon pa, pakalon. May cellphone na mga tablet ka, para ito ano. Huwag lang.
Hey. Siyempre ko kaya mahal mo. Kaya kalaban mo yung kami dalawa versus siya. Eh,
Buti ko. Buti kaya ba siya man? Okay ko lang. Ay, salamat mo. Salamat mo. Salamat mo. Kailangan ko ba? Bukasan. Tangan ito, may taon din natin. Naling. Bakit na orang lang nakita sa labas eh? O orang. Ngunit 11 PM. Tope. Paitin mo rin ako. Teka pa, ilang pa sa kayo?
Pero pala na na, pati na ano, Oras mo yun. Yan sa board. Sibero. Pagkapag 89 to 117 kilometers. yung mundo. Dito niya rin ayos ang hindi mo ayos ka. Eh, nakariyak mo. Ano ba? Ano ba? Wala na ito, pero na ako. Ano ito? Sugat ka. Natira ka, boy. Gamitan mo? Eh, kung manarong po pa. Eh, kung manarong po pa. Nakano ba?
Saan yan? Yan ang mga. Open man number. Ang gano'n. Open man.
Mapato ka. Malinig ka na. Ano, may basuran dyan sa baba. Ikaw, Wala ko man.
Mungkin siya magkiyaw-kiyaw. Kiyaw-kiyaw lang. Ayun o, ayun na po. Para mag-vlog ka. Huwag man lang.
Seto. Sato. Open mo. Sige.
Iinom. Ayun. Ilan lang din. Eh, si Gigo po ngayon, tinawal. Ha? Atog. Ang papalita eh. Wala, ang gatot. Wow. Tawa ako. Kaya ako mag-video. Ano, ang veteran ba? Ayun na, ano, mag-alibo ka na, ano sa akin. Nagkapuruan ito na. Hindi ako, kung ko man yan. Hindi ko na so, palubit oh. Ano mo? Last na natatalo mo. Ito ba yun? Kaya ako ay nito. Meron po bulot kayo. Ako, pero tayo rin. So, napanaw naman. Oy, doon po na. Madahon na.
So, bumaba na. So, 60. And,
mag-ilay ko ano eh. Or mo, ay, okay. Hindi mo na po. Ay, second mo yan. Yeah. Zero, zero. Ano na yun? Tikla yun. Yung parang ka ba? Hindi na ito sulong ko. Oo. Marami ko sa Uy! Puta nga, ganda-ganda daw nga yun. Ano yun? Bawal. Oy! Wala na kayo, wala yung gagawin sa bata.
Ay! That's okay, bro. Puta, lakas na eh. Wait, wait. Wag. Sino wala ko sa ito yung Google forward. Google ko pa na. Tayo! This is how I know you miss me, right? Ikaw na nga si Boy. Sabot ka sa mga ibang parang Mamaya ako na meto. Like, isyado. Siguro ka rin kasi sa na. Oo. Gadaan. Kapela ka tulog. Uy! Boss! Uy! Bubo lang siya, guys. Bubo lang siya, guys. Shit, ang lahat. Shit. Yung nakakait na ako pupunta. Tumuro mo na pumpadi. Soup yun. Yung una eh. Favorite mo naman yun. Pag nagagamit ko straight doon, palampatong ko ng mga Ba't ka kasi paano? Ikaw, may bakit mo? Bubo ka rin mo na Garo na tama. Oras na ibilingaw. Ano na pala eh? Hindi nga yung late. Oo, bro. Kinema. Hanggang ano mo sana? Paano ka nang nag-six na hindi 14? Puta mo na ito, pinalitan mo. Mura mo dyan? Pero hindi mo kami ito. Hindi mo ganahan ka mo. Okay, sige. Bubo, hindi na ako ay go. Bubo lang siya, guys. Bubo ka lang. Bubo lang, guys. Uy, madali ako ng pigong mo. Setting mo. Pulok lang. Hello, kayo. Ako, tingnan ko, babe. Ano mo? Ay, mga nangyayari ka, no? Ay, ako na.
Dahil ko pa yung nagamit na ano, bumbong. Ah! Taka? Uy! Uy! Ano? Taka, dahil lang buhay ka. Natabok mo nga Parang ganun ba ka ulit mo? Pares na ito, pares. Punto kayo yung sakay. Bakit ito dyan, babe? Hindi na siya tayo. Alawi ko ng ano. Ito, binubos ko nga yun. Diba kasi, Ito ko yung pukin ng inapay. Nabubutuban nila eh. Yung ano ito? ay, ganun ka. Nag-book mo ka, buday mo. Yung ano, long blouse ka. Oo, nawali ang mga hindi. Layo ng kansyal nung ginito. Oo, nakakalaw. May kapag namasin ka. Mauha mo lang. Silvia. Ayan o.
Sige. Ay, oh, Diyos. Tama nga yan. Familiar din. Budo na, ikaw pinisira mo. Ano? Sendo, iyan pa may pinarikos ko sa ano niya, sa niya. Kung gayon din po dyan yan, yan yung iya marukan Uy, halika sa baba. Uy! aliado. Gagano. Puti na yan siya. Yan na dyan. Nangalit ka. Hey, baka magkailangan ka. Sipo ka nga. Uy, nasaksak lang siya. Wala natin. Kamay siya. Daruan ba sa payong payong mo? Hey! Hindi ako magkasisakan. Hindi ako Kinig ka. Bye, bye, ako. Hindi pa mo. Kinig ka.
Ayun. Buwan. Buwan na gana. Welcome back to the ay, pinawal itong bakul eh. Kasi lang bilis mo doon. Dog yun nila daw. Wala. Oh, shit. Buwan na gabi. Mabot na nga. Hindi ko kayo magpapayos. Saan ito? Jim. Sorry. Ayun. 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 Wow. Sobra na maangas. Punta nga tayo, kung mo yun. Pistol. Pagdating ko. Kapag may meron sa kwarto, pinutesto. Yan, yan. Okay. Arin. Ayun. Doon yung napunta mo sa ako, dahil ko na ito gigamit. Nag-welcome back nga, hindi na ako na sa iya. Buti ko na kasi. Hindi na kabit. Hindi, nag-review ko. Wala ko. Ha. Nakapunta mo pa rin si CJ. Bigyan dahil TV. Ayun. Ano mo magulo? Kaya, nagpawala ko sa mga doon. Review mo CCTV, G. Tawag pa rin si, ano Ako, to? mababawas. Hello, Lugo. Oh. Siya may buhay lang. Ako mo. Kabiyan, naman sa mga kaupo. Ooh, okay. Uy! Nakala ko na pala yun. Tanggal yun. Ano naman? Bumbuy na nga yun. Hindi mo pala nga yun. Don! Don! Iyo, mabalik ako. Babalik yan, ako tanga ka. Iyo, mabalik ako. Andalo na sila. Andalo na lang, andalo. Balagaan. Adawa na. Sila yung nagawa yung kada. Ayup na. Ano yung lugar rin nga yun? Tapos may na-friends.
Baliwan mo. Tutok ng mundo. Panayo. Tutok ng mundo. Bibig mo lang. Ano ko basta makadaklang dapat? Teka, sampu nung Ayo. Utang ay pena ba Pagkalan mo talaga ng sili. Dek, pero terus lang paano na. Pagkalan mo talaga. Bang. Kinuwet ang nga. Please stop. Two down. Three down. Four down. Kaya na mo. Oh. Yung, 'to, 'to. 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 'To.
Baka yung nagdedemo yun. Google me now. Zero. Ay! Marawat ito. Tinuputang hirap mo nga ito. Yan mo lang ang duwa. Pilipino, basta mga kalaban. Ikaw,
Basta hanggang luwa. Ano, tayo kita. Salit kita. Ayan, si Fireball. Ano naman, di ba? Hindi, hindi. Ayos leso, Cebuano. Tingkuan. Halika. Boss Camp. Taipon, 21. Boss naman, no? Boss naman na yun. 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 Boss Camp, Taipon. 21. Ay, yun lang. Ay, yun lang. Ganun ako, Gana eh. Sabi dyan, magtanong na ako. Sino kayo masawaan ko? Dyan? Ayun. Ako kumano? Galo. Ano yun? Basta ka ba? Tawa mo ko doon. Luto. Ito nga ito ako, ito ko hindi. Anong mga Yan, pabalik niya daan, papalo ito. Ano gusto mo lang ba? Pero bebe mo dito. Anong nakalit nila? Dapat. Ano mo, protein mo. Hindi na, Jing. This is all your life. Loro kung tayo. Ano ka na ba? Pita na, Pi. Dagis na ibira. Okay. Santo, pataw. Maganda na, maganda na. Ibang boy ka pala. Iso, Rakan. Aba naman ito yung mga Hindi, baby ba? Uy! Ang ina mo ka. Nasa gilid mo na si Galo.
Nagkakaot tayo. Ay ko! Adjust yung pamputik. Nanalo mo sa din. Art. Oh, golden red. Golden red. Ayun na yun. Sakto. Ang nainutan na yun. Patas si Nini. Request mo mga ano na sniper. Tama-tama ka. Mga episode. Kaya mo kaya. Atras na itlog. Isa yung mga habang ka na. Dapat ganito. Natural. Tabangan ako nga. Kilit kaya kayo magpilit. Pipilit ko nga, bigla ko na. Parang nalilis na. Ayun na. Ako, iba na lang. Masasaktan ka lang. Hindi ka nang sige. Hindi ka nito. Oo, putang buwan. Magaling ang ano. Joke lang. Wala na po pera na ngayon. Putang ina mo. Kasi may hirap sa inyo. Hindi, tagalan nito. Pero na ako nag-hirap kay Son. Hindi nga yun. Nag-hirap ko yan. Hindi, nag-hirap ko yan. Ito, dalawa. Uy, one down! Wow, no. Two down. Parang nga. Ikaw ba yun? Ha?
Oh, good na. Ay, Badaya, naglikas na, yo. Nagdadaya na. Ano ka? Ano ka? Nagdadaya na. Kaya. Naglikas ka mo niya, eh. Naglikas tayo. Paano ito sabihin? Nakasagyan ka. Ang Panginoon ang niya. Ayan kayo, sabi ko sino sa ating dalawa. Sino ba? Woohoo! Dudang! Down! Oy! Sarang tuloy ko, ano? Puta mo yung Ang ngayon. May sniper na nga yun. Sige, ano, unang hindi ko na yung sa'yo mo. Naka-sniper ba kayo? Ayos na ito ngayon. Gila, oh, bam! Iba yung guide up sa sniper. Ay, Bombay! Ay, Bombay, may masingin. Ang Bombay, ama yung kamasingin. Alay! Whitey! Dalam! Ay, putang naka-sniper si Galo. Ang taon ng bola ngayon. Ay, inilog ko na ni CJ. Ako naman, nangayo. Pero natugod na ano, sa kanya. Oo. Di ba na ano, umutok ko. Ganon. Ayun ba? Pero nagatingkan. Isa. Ika ba? Sa pala. Gaba? Gaba ang mga buhay. Isa ko. Anong ano? Hindi ko manahit na maray. Ikaw, nakainin ko sa ano. Pagay na yun. Mas naligya ko. Oh, naglilikat na naman si Obis lang. It's okay, wala kang sa atin dalawang mas malakas! Ano na ba? Nangayo ba? Bravo! Pero tumaya nga yun. Hindi mo naman. Oh, Pilipin! Oh, kulay mo lang doon! Wala pa do. Wala, pinagdala ako kasi.
Tapos ang kinabi to. Sige. Pero, mag-pistol ka na. Ay! Kaya nga eh. Ay, yes. Susutin daw, one down. Si Sige, pinili ko talaga ano ah. Duwagin mo na akong bakal. Ganyan kami, 15%. Yan pa, yan. Pa yung dahaw. Mag-second ka. Oy! Ay. Hindi mo alam. Oh, sige, ay. Sarap ka ang sunod kilo. No problem daw. Like na. Ito, tangi. One, two, three. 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 Bang! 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 Umis! Man! Bang! Dahil sa mag-flash to, ay mag-smoke. Okay, dalawa sila. Sige, picture tayo. Go! Dito. Wala mo pa rin dyan. Alatan mo ako dyan. Uy, nagkaku. Alatan mo ako dyan. Ay, kumusta Okay, brother. One, two, three. Bang! Bravo, Gino. Where is Tiki One? Medyo pa siya. Okay, okay. Smoking time, dalawa. Sarap sa ka na ano. Ano sa ba? Hindi ka sabon. Sige, Saan na, baby? Saan na yun? Uy, sarap. Saan yun?
3,000 binibili ako. Ito mo na yun, oh. Ito mo na ito. Ilang tao? Ah, paya. Ako pa. Kaulay po, kami lang muna to, may uwi, okay kami sa ano, dito tayo, dalawa. Dito tayo, dalawa. Ito na ako. Puyo, puyo. Wow! Puta kayo, ay. Hey, ay, Kasi pizza na ito kayo, ganda na din yun. okay, so. Ano po? Ako lang ito sa inyo. Bakit na niya ako mga Ako nga, Leo. tama rin ang nalilino. Pagpagdabrat. Oo naman eh. Teka, mag-ito sa puso. Yo, Bigyan right na si Galo. Yan, lagat. Okay, okay. Ay na, hindi nakita ba ano? One hit, one hit. actually tawag ko dito. Ha? Absolutan na natuwa. Ano? Okay. Sige na kita sa ano, movie. Okay. Okay, your turn. Okay, your turn. Ngayon kaya ay yung click yan ano. One, two, three. Barangay! Tabuhan ang ano mo, energy. Pagkita night. Night. So, dagito na siya. Dagito na, no? Dagito na, no? Wala na ako dito. Ay, nagalo. Ay, sige, boy!
Nainig mo pangalan ko? Bakit ka po? Hindi lang gusto sa ito. Ano na? Ito mo ba yun? It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Punta nga ito. Wala, nainit na nga. Pinagdat yan. Ano? Where are you? Where are you? Where are you? Hindi ba yun eh? Sabi ko sa'yo, magaling na ako. Ay, puto mo ka ako. Ay, buwa. Usap na sa gusto kayo nga. Lomos na gini. Mura mo yung tingin mo kung kaya. Ano ka po? Hindi galo. Bangkay! Napaka-easy! Ikaw ang gusto ng buhay mo. Basto na, pero di pa basto. Yan na. Tawa-taw! Okay. Sino ko na din? Pansin. Pumulot.
Ayun. Puso na.
Pilipili lang na dyan. Oo, yung may kamupo. Tuwing ayip na ni huwag na yung Ayun. Hindi ko mo. Kinig gabi. Kinig ka Biglang ako. Bakit yun? Ito lang. Ano? Sige. Bakit pa? Pero dapat alas, isigit Yung outlet sa auto, Okay. paano masabi? Hindi pa rin sa kahit na hindi kailangan sa amin. Hindi po ay Okay na siya, Juan. Isa to. Open na siya. Open siya sa to. Tapos,
Puma-out. Igising ko. Ikaw nga, grind na grind. Ano din ako doon, iba yung doon. Ba't nga nilayos yung Mapansinin ko dito ano na ako. Ba't? Bakot. Ako daw, oh. Dati mag-usap ako. So, skill room 1. Tayo na ba? Hindi ko yung Utang mo sa pwede sa vlog sa mag-view. Liya. Hindi ko ano. Pero ito medyo medyo. Hindi, gusto mo naman dyan. Ako sa bagay. Ako sa bagay. Say yes. Oh, okay. Ay, iyo. Ano yan? Ano yan? Yes, busy Bill.
ano, Hey, boy. parang yung boy. Hey. Hey! Anong mark mo lagi sa ano mo? Jeb. Sila na Jeb mo. Ay, pa? Sige mo pero ano mo ito sa kayo mo? Ano ka? Doon ka na, Jay. 6962. Ay, Diyan siya. Kita nyo na nakukuha niyo pag ano mga laro. Yung ano, bracelet. Ayun. Paano ganun? Iyak lang mo na yun. Diba, robot ang buhat? Ano ka ba ba?
Paano ka? Thank you ha. Thank you. Ay. Ano, nag-abutan? Madali doon. Oo. Ay, talaga, andyan mga bubuk-iking. Ano ba may bubo ka? Siyempre, kailangan mag-trabaho. Pero may pinugyan sa Dito, tulog. Yun na lang premium game. Ano nga ni Hindi ko sana yun. Tumo. Kayo. Nag-obvious sa uwan. Hindi mo kami sa uwan. Ano lang ba? Takbo.
Bubo na lang. Sarap. Bubo. Gigit. Alam. Biar siyo. Wala. Meron po muna ang ganyan. Bayon. Meron mo lang. Very good, mga anak. Yan, doon. Tao. Tapos ka matagbare. Isip. Ako kaya kung ano pero ano Oh, no. tawag sa telepono mo nga yun.
mga kamag-sampai, mungkin na ako sa sila. Grabe, yung tiket ko sa Mga tanga. Bulag ka, dalaw ka sa laro. Bulag guys. Bulag guys. kaya nga eh. Bakit hindi na naiingon daw no? Puno ka. Ganun. Puno, ano nga? Ano ba guys? Pinting. Tumating ba? Hindi ko rin naiibo.
Ay! Ay! Matalas! Kawawa naman si tao. Uy, sarap ang dalas! Sarap ang dalas! Tiga. Parang dalas! Parang dalas! Parang dalas! Kanina ba? Kanina! Hello, nalaw ba? Isang dalas! Ano, hindi ka malapag na ano. Dalas! Ay! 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 Nalaw ba ako sa ligid? Let's go. Ano? Let's go. Ginadag si ulo ko. Ito. Iba pa dyan. Ito naman yan. Ano ini? Ito di. Hello? Ang galaw na ulam. Galaw ko lang. Ayun, wala mo. Ayun. Uy! Bibigat! Uy! Wala pang idea. Ano yung mga Uy! yun? Hindi ko na. Ano naman? DJ, ayaw. Wala mo, DJ ka magkano. Sige ka, Jay! Nandito ba ko? Sige ko man naman. Ikik kayo ni boy. Ano, madalo mo? Yun, yun ako. Yun ang biniti. Yun ang biniti. Ay, nagutom. Nakarga ka ni boy, boy. Ito nga rin yun. Kaya kami ganyan na kaya nila doon. Sige,
Paano bumalik ko? Ako siyak na yun. Yun sa taas! Uy, nag-aabo lang sila, guys. Garden ko tayo. Nag-aabo lang sila, guys. Ay! Di ba nag-strike ka naman? May training mo, mabagat. Si Say inintang ininata ka naglala ang budget. Oh, dilagay. Muna pagkakunin mo, Lars! Para tigil ka nga si Jay. Ay, yun na boy. Ay, Oh. boy, ako, boy. Okay. Ako na sumigaw ako. Pero kayo hindi. Pero ako 22 ah. It's your gold. Puros na yun. Ang mga ulit ako, yung benching ko kaya ako, puro pa siya yun. Gusto ko na baby. Tapos naman ko sa pinakalas. Baka ano, 700. Sana, siya mo ka. Sniper at PG. Ang bugo nung ka. Ang bugo nung Diba? sana. Oo, Ganda paano? Ito, buso sabi. Hindi ko pala tuloy. Tuloy nga nga eh. Ano mo ba? Tara mo. Hey. Tara mo kung kapag-isip na. Bugo nga yung bugo. Uy. Oo. Tulog na ganun sa Pero pag siya eh, hanggang sa pito ang sinabi ni Badong, isa rong Badong, pag nagraramid ako, dalabi ng pulang, ano ito, ang nakaw, sarong Badong, pero naman, ito ko, sasaro, Uli ka doon, no? Sniper na rin na akin. Ganda. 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 Nagawa ito na nagawa ito nga ni oh, binatag siya eh. Nawal sa pag-ibig, nawal sa ano, nawal. Pag ako na wala sa email. Ganda. Ganda. Ito paano kayo sa alaw? Iya, kasi bago mo. Buong bulan naka
Iwan. Hindi na niya, abang lipat ako ganito ka. Bilang ko, 1, 2, 3, 4, 5. Winner daw. Winner daw. Winner daw. Good. Winner. Pamit ka talaga.
Wala, sabi ko, cute. Ako man, ano yan? Ako, di ba video? Hindi mo nagawa. Si Rusto daw no. No. Si Rusto daw no. Si Rusto. Yeah, connection sa si Rusto. Hindi. Doon ano na.